Good day! Ngayon naman, i-discuss natin yung representing an exponential function through its table of values, graph, and equation. Specifically, dito sa topic na to ay sketch natin yung graph of the function f of x is equal to the quantity 1/2 raised to x. So, bago tayo mag-graph ay tignan muna natin kung ano yung expectation natin na itsura ng graph. So, kung ano yung behavior ng graph kapag ganito ang format or structure ng function mo. F of x is equal to b raised to x where b is greater than 0. So, ano yung mga numbers greater than 0? 1, 2, 3, 4, 5, and so on and so forth. Ma'am, pwede ba ang 1? Okay, yun yung tanong. Actually, since greater than 0 siya, pasok siya dito sa condition na to. Pero, may katuloy, and b is not equal to 1. So, meaning, aside doon sa b is greater than 0, kailangan na-consider mo rin na yung base ay not equal to 1. So, hindi pwede mag-equal sa 1. So, saan ka mag-i-start? Mag-start sa 2, 3, 4, 5. Pwede. Okay? Pero meron pa bang numbers na greater than 0 pero hindi rin equal to 1? Meron pa. Ano yung mga yon? 1/2, 1/3, mga ganon. Ma'am, pwede ba 5/2? Yes, kasi greater than 0 naman yung 5/2 at hindi naman siya 1. So, basta tandaan mo lang, ang ganitong form, f of x equal to b raised to x, tandaan mo lang na yung b dapat ay mas malaki sa 0 at hindi rin equal sa 1. So, yun lang yung mga condition para sa ganitong format. Next. So, dito, the function is increasing if the base is greater than 1. Anong ibig sabihin nito? Kapag daw yung base na to, yung number dito sa b ay mas malaki sa 1, automatic na yung function mo, pag graph mo, ay increasing. Anong ibig sabihin ng increasing? Ibig sabihin, if you observe the graph from left papunta ng right, okay, ay paakyat ng paakyat yung points mo. Okay? So, kung kunwari, ito yung Cartesian plane mo, then, pa-cross na ganyan. Tapos, from left pa right pa, kaganon siya. Expectation mo na ganon ang magiging itsura. Okay? Increasing. Pataas ng pataas ang paakyat. Okay? Basta ang base ay greater than 1. Ay, ma'am, paano kung yung base ko ay 2? Ayan. So, the base is 2. So, ibig sabihin, increasing. Paakyat yung graph mo. Eh, ma'am, paano pag 3? Ganon din. Ma'am, paano pag 1/2? Ayan. Pag 1/2, hindi na siya greater sa 1. Diba? Ang base mo na, hindi na greater sa 1. Ibig sabihin, proceed tayo sa number 2. Okay? The function is decreasing. Ibig sabihin, pababa naman yung function mo if the base is greater than 0. Greater than 0 and the base is less than 1. So, yung sinabi ko kanina, ma'am, pag ang base ay 1/2, so ang base mo ay 1/2, ibig sabihin, pasok siya dito sa condition na to. Kasi yung base na 1/2 ay mas malaki sa 0, pero mas maliit sa 1. So, ibig sabihin, expect natin na yung graph mo mamaya ay decreasing. Anong ibig sabihin ng decreasing? From left, pag i-observe natin, papunta sa right ay pababa ng pababa. Ganun ang mangyayari sa ating graph mamaya. So, kapag isosolve na natin yung function natin na f of x is equal to the quantity 1/2 raised to x, ganito ang mangyayari. Sketch the graph of the function f of x is equal to the quantity 1/2 raised to x. Okay, or 1/2 raised to x. Again, ang step 1 natin, gagawa ka ng table of values. So, ang table of values natin, para madali, ay from negative 2 until positive 2. So, negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Yung napili natin na inassign natin na value ng x. Para makuha naman yung f of x, or dito, yung output, or your y, ay evaluate natin isa-isa. So, kapag yung x ay negative 2, so palitan natin ito ng negative 2. So, anong mangyayari? So, it becomes 4. Paano naging 4? Kasi itong negative 2 na to class ay i-distribute natin isa-isa. Pag 1 raised to negative 2 and then 2 raised to negative 2. So, since may mga negative yung values nila,
ay yung kanilang exponent, may mga negative yung kanilang exponent, 1 raised to negative 2 mapupunta sa denominator. Yung 2 raised to negative 2 naman mapupunta sa numerator. Okay? So, magiging 2 raised to positive 2 na. 2 raised to positive 2 is 4. 1 raised to positive 2 is 1 pa rin. So, pag 1 yung denominator, hindi na natin sinusulat pa. So, ang sinulat lang natin ay 4. So, galing yun sa 2 squared. Kaya naging 4. Ngayon naman, paano kapag negative 1? Palitan natin ito ng negative 1. So, pag pinalitan mo to ng negative 1, what will happen? Siyempre, didistribute mo yung negative 1 sa numerator, at saka yung negative 1 dito sa denominator. Bawal nga tayong magkaroon ng negative na exponent. So, yung numerator, 1 raised to negative 1, lalagay sa denominator. Yung denominator na 2 raised to negative 1, ilalagay naman natin sa numerator para maging positive ang kanilang exponent. So, mangyayari is magiging 2 raised to positive 1 na at saka 1 raised to positive 1, which will be equal to positive 2. Okay? So, ngayon, kasi 2 raised to 1 is 2 pa rin, 1 raised to 1 is 1 pa rin. So, 2 over 1. Pag 1 yung denominator, di na natin sinusulat pa. Then, the next one is 0. Pag nilagay natin ito, sinubstitute natin yung value ng x ay 0. Ginawa mong 0 ito, ano ang magiging sagot? 1/2 raised to 0. Remember the zero exponent law. Nang ibig sabihin, lahat ng number, lahat ng expression, pag ni-raise sa 0, automatic na ang value nun ay equal yan sa 1. So, ang value na to ay equal sa 1. Any number or any expression raised to 0 ay equal sa 1. Ngayon naman, pag what if pinalitan mo ng 1 ito? Since positive na yung exponent na nilagay mo, 1, okay, you do not need to apply the negative exponent law. Okay? Nangyayari lang yung negative exponent law kapag negative yung exponent. So, in this case, positive 1 naman nilagay mo, 1 raised to 1, 2 raised to 1. 1 raised to 1 is still 1, 2 raised to 1 is still 2. So, the answer is still 1/2. Okay? So, 1/2. Paano naman kapag 2? Okay, pag 2 naman nung papalit mo dito, palitan mo to ng 2. So, magiging 1 raised to 2, 2 raised to 2. 1 raised to 2 is hindi 2. Okay, baka mamaya nagkakamali kayo, lagay nyo 2. Hindi. Pag sinabing 1 raised to 2 is 1 times 1. Okay, the base times itself. Okay, so 1 times 1 is 1 pa rin. 2 times 2 is 4. Kaya magiging 1/4 ang sagot. Okay? Ngayon, kung gagawan natin ito ng ordered pair, yung x and y, x and y, x and y value, so magiging meron tayong negative 2 at saka 4. Ito yung isang ordered pair na kailangan nating i-plot. Negative 1 and 2, 0 and 1, at saka 1 and 1/2, and then 2 and 1/4. Again, yung 1/2 pwede nating i-rewrite as 0.5 para madaling i-plot. At saka yung 1/4 pwede nating i-rewrite as 0.25 para madaling i-plot. Saan galing yung 0.25? Pag dinivide mo kasi ito, 1 divided by 4, 0.25. Okay, so again, ang step 2 naman natin ay ipa-plot na natin yung nakuha nating ordered pairs kanina. So, ito yung mga yon. Okay? So, mapapansin ninyo, again, yung 1/2 gagawin natin 0.5 para madaling i-plot. Tsaka yung 1/4 magiging 0.25. Kukunin natin yung kanilang decimal equivalent. So, again, meron tayong Cartesian plane dito. Meron tayong y-axis at saka x-axis. So, negative 2 and 4. Asan ang intersection ng negative 2 and 4? Negative 2, tapos 4. Andito. Okay? So, ito yung points mo. Yan. Okay? So, ito pala. Ngayon, negative 1 and 2. Negative 1 and 2. So, somewhere right here. Yan. And then, 0, 1. So, 0 yung x. So, nandito siya sa gitna. Pero 1 yung y niya. So, nandito sila. Okay, ito yung point na to. Yung ordered pair na 0, 1. Yung 1 and yung 1/2 pwede natin ilagay as 0.5. So, 1 and 0.5. So, 1 tapos 0.5 ito. Okay? And then, meron tayong 2 and 0.25 kasi yung 1/4. Equivalent yan sa decimal. So, 2 and then 0.25. So, somewhere right here. So, pag kinonect natin ito, ayan. So, mapapansin nyo, ito na yung graph ng function natin na f of x is equal to the quantity 1/2 raised to x. Ngayon, anong na-observe nyo? Observe nyo yung graph.
from left tayo mag-observe going to the right. So, from left going to the right, kung mapapansin ninyo, yung graph ay pababa, yung direction. So, since pababa, mapapansin nyo na it is decreasing. So, observe that from left to right, the points are gradually decreasing. Bakit? Ano sa tingin ninyo ang rason kung bakit decreasing yung graph? Okay, decreasing yung graph kasi sinabi doon sa property 7 kanina na decreasing talaga yung graph kung yung base ay greater than 0 but less than 1. Okay, so ito siya. So, since yung base mo is 1/2, ang 1/2 is greater than 0, tama? Mas malaki sa 0 ang 1/2. Pero mas maliit naman sa 1. So, greater than 0 but lesser than 1, or yung rule natin kanina that if the base is greater than 0 but less than 1, it is decreasing. Okay? Like, share and subscribe if this video helped you.